Puto marang mo palang dyan ako. Naganagasyon pra. May paraw yung... Parang karabobras. Magayin ba dyan agyan pabigya na oh. Utong bagaw. Uling pala na umura ko ng ano. Batag Falls. O di ba nang Falls? Baka may picture ka dito. Ining purong Yan ini. anong tinampuan? Ining purong ay ini. Ini naman ta kinarapos. Ang Joe, ang Batag Falls Joe. O di man ang... Wina agyanaan. Oo. Yan na. Ito baga tinampo baga ito. Pargaan tapos pwede man sa may tiniration na ito. Oo. Duman ang kunya no. Batag Falls. Putang mo ano. So ano? Kam nakaabot sa may Pakul Falls. Pakul Falls. Ano ka makaabot? Mauran naman sa Kasi ang pisog duman mo. Mapisugon. Mapisugon duman. Mauran duman sa Pakul Falls. Ano sa panino gusto mo mag ano? Then ayos na gi. Tama na rin Jay. Oo. O dyan nakita sa Mapakul me ay sa Bakame. Basta. Bangina. Video ito mo. Dahil mo na maghahanap kami ng pako. Ang pinakamaganda dito, matulad pinababa ka, ang gabos na gamit, kaligitan muna, may nagagap na sa baba.
Murag mo naman kay sa mga ano. Arag mo kay yun. Langatong isbiyo. Baka. Sabi ni Primo, siya niya pa ko dyan. Ayos ng puro tortama ko. Haluin ang kapakalaw. Ay, hindi na rabasan tayo. Pabubok mas na kita doon sa alian sa. Sa'yo na. Nagagi sa ibong mo. Pig. Hindi ka dak na halulok do. Oh, yan o. May pakinabang ka malamang si mama mo. Halo ya. Uy, ang dadakulaw na ito. Sanggian na ito. Karong gulay na ito. Atol. Lubi-lubi ko sa. Ibian. Ini, buremurot ka man ang pag magkanaganan. Pakuan? Hindi pa. Ini. Muna ukang pakupako. Arke na boy, pagin ni boy. Duman, dakong duman. Dele pa man ano? Ay, may nanguha manig di oh. May maputol lang ano eh. Dahil si Udin sa kariba. Napulang araw ang duminali ka. Pulang araw. Mga tropa ni Cardo. Malat, tag-init. Puta, may inspector pala. Tampak ko. Gorgonting.
Babae. O di boy, pakupay ni. Kuman. Kuman. Ini hiling ada ini, paku ini. Ayo. Paku ano. Kulang. Dik mas nang ano dik niyo. Pauwi na po kami. Paku po. Kamuya ngayon, padiris ngayon. Mo. Buro ka pareho kang klase yaw. Buro ka sa mo. Sober. Oh, di oh, ayos pa ini. Buso ko ba? Di mo na. Dakol mo pa na ako mo. Pinapit ito mo. Oh, tangay. Ubus ko ito mo kay Noy. Oh. Pinapit ko ito magkasama niyo. Ubus ko ito Noy. Iba pa bro, kadamot ka na. Murago ni kumita bagwang. Talaga. Eh, di ba ko man ini? Gamanan. Gamanan. Ba man na. Ay, nasinda. Puto na sa ilo pa. Musta mo? Di magkukuya andi na kung naduman. Dakol na din. Mura ko ng panggula. Ayip na tayong mga. Lain sa pagmati. Di mo siya, ano, sa pinakuhan niyo. Kasi gusto na siya kaya ito. Say, digdi man sa kunyan, Danaw. Tukin. Pag naglalaw dyan, primate. Shoot to kill. Direkta. Gudo. Nangalaan. Nagkurr sa bilog. Ay, malo. Uy, yan boy. Kumanan pa ko na. Babae eh. Tiki pa lang yung mina kami. Diba na yun? Dato na baga. Wala yun. Pero kaya na ito. Tilapia kaya bang kunin. Sauga nung kurak ding. Bante na dyan. Dahil naman ang dyan. Sa oral lang kita. Hapon na. Alayaw. Tama-tama. Alas 4 na. Tay! Oh, diyan na kamuagit kita na. Sabi mo niya yan. Ma, papatok ka din pa man kami oh. Eh, makita matupad. Wala, anong mali dyan? Banan ba? Banan ba pa kayo? Mas.
Aram-aram ini, no? Libot-libot kang kunyan. Magsunod ka masakot, parang-parang. Tikpak yaw ini ni Inok. Hawanan dati. Kami kaya kabisado. Ano mo? Nag-start na gisinaw. Makamunduan sa buhay mo. Pagkabanggi, puro na daw puli duli-dulay. Anong bakon? Duli-duli ba pag yung mga surong? Ano, yun rin mo? Yung filing ko sa'yo mo. Ah, sorry. Di pa yaw, ya. Hindi kita nakailing kibakla ah. Paano, ano doon? Dahon. Utang bata sa pinaputan ka. Ano doon, dahon? Oh, oh. Oh, papapakadunan mo dito. Tama na yun. Kulo na. Ah. Muli ang kada jumanak jaw. Tay, naambuyan diretso ka. Pero site, kasi wa. Okay, was pala may suwan. Yeah, repeater na oh. Sige, ang pamarayawas. Daw din nagugulog. Secret mo na